Magandang araw, ipinilin Marcus po, ang inyong pretty ate sa Ethic Unit. Alam ba ninyo na no, may webinar o online training session ng Ethic Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan. Upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng mga bagong software at applications para sa pinakaepektibong paraan at lubos mapaghusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also our fresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar sharing ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our depth at EdTech Ed Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd Tayo and DepEd Philippines. Kita Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, magandang magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa guro. Siyempre sa ating mga masisipag, bibo at masisigasig na mga mag-aaral. At siyempre sa ating mga ever supportive na mga magulang. Magandang hapon po muli. Welcome po sa ating Itulay online tutorial para sa ating asignaturang Filipino 4. Tayo po ay nasa quarter 3 na. Week 6 at ang ating topic sa araw na ito ay ang pagbibigay ng wakas mula sa binasang teksto. Ulitin natin, pagbibigay ng wakas mula po sa binasang teksto. Ako nga po, si Tutor Jester. At makakasama ninyo ako mula alas stress hanggang uh, 3.40 ng hapon. Ayan, live and loud tayo sa iba't ibang Facebook account at Facebook pages ng Department of Education sa Facebook at syempre sa YouTube. Iyan naman, kaya naman mga kaibigan, mga mag-aaral, ano nga ba ang pangalan ng inyong paaralan? Kung nais yung mabanggit ang inyong pangalan ng inyong mga paaralan, pwedeng-pwedeng itype ninyo ang inyong pangalan at syempre yung name ng inyong school at uh, saan ba nakalugar ang inyong paaralan. Halimbawa, ito ay Akian Sara Botong Elementary School at ang uh, lugar ay ang Taal Batangas. Siyempre, bating muna natin ang magandang hapon ang lahat ng ating mga kasama ngayong hapong ito at pasalamatan natin ang ADM sa pangunguna ng ating manunulat na si Ginoong Rodrigo M. Bestro at sa lahat ng development team ng ating gagamitin module ngayong hapong na ito. Kaya naman magbalik-aral muna tayo. Balik-aral, review, kasama noong nakaraang linggo si Tutor Bell para sa Filipino 4. Si Tutor Bell, maraming salamat ha. Ito, basahin at unawain ang mga sumusunod na pahayag, iguhit sa patlang ang puso. Kung ito ay nagpapahayag ng sariling opinyon ng may magalang na pananalita at ekis naman kung hindi. Watching from Calibo Pilot Elementary School, nariyan si Monbret. Uy, magandang hapon Monbret ha. Ganun din si, uh, um, si Boy Panado Iron. Ganun din sa Tadlak Elementary School, si Maria Jan ubak magandang hapon watching from Tilapayong Elementary School sa Baliwag, Bulacan. Magandang at maraming salamat kay Alia Rice Roque. Mga kaibigan, mga mag-aaral, pwede pwede ninyong i-share, share, share, share. I-share mo na ngayon ang ating video sa iba't ibang group chat at sa iyong wall na din para mas marami ang maabot ng ating pagkatuto ngayong hapon ito sa Filipino for watching from Baguio City Sped Center, si Leonila Elegado. Watching naman sa Tilapayo, Elementary School sa Baliwag Bulacan, si Elia. At sa lahat ng ating Luzon, Visayas at Mindanao na mga learners, mamaya babanggitin natin ang inyong mga paaralan. Eto, sabi ko nga kanina, magkaroon tayo ng um, counting warm-up o yung balik, pagbabalik-aral. Puso or X, batay pa rin sa tinilakay ninyo kay Tutor Bell paggamit pa rin ng magagalang na pananalita. Yan ay noong nakaraang linggo. Number one, naging maingat sa pagsasalita, lalo na sa mga nakatatanda. Si Jose, naging maingat sa pagsasalita, lalo na sa mga nakatatanda. Si Jose, ito ba ay puso or X? Ayan, alam naman natin kapag heart, di ba, positive, kapag ex, negative ang uh, kahulugan nito. So sa number one, ang sagot ni Martin Angel Dave, ay puso po, ganun din ang kasagutan ni Zai, ni Timothy, ni John Paulo, ni Martin, ni Ayesha, at ni Irish At marami pang iba ang bilis pumalo ng ating comment box Nakatutuwa, nakatataba naman ang puso Kay Carl, kay um, Alia, kay Sid Uy maraming salamat, kay Maria, Janine, Ubak At dahil dyan, tama ang iyong kasagutan Yung ay puso number one Number two, pinag-iisipan muna ni Carol ang sasabihin bago magsalita. Pinag-iisipan muna ni Carol ang kanyang sasabihin bago magsalita. So, ito si Carol bago niya bigkasin yung mga salitang nais niyang sabihin. Kung baga, thinking muna, nakatu makatutulong ba ito? Makasasakit ba ako ng damdamin? Or what? Ano, puso ba? Or ex? Ano ang inyong kasagutan, mga mag... -al? Okay, talaga nga naman puso daw ayon kay Martin. Kay ana kay Sid, kay Aida, kay Lorna, at kay Pe, ganun ba? Kay Zai, kay Sid, kay Arkin, ang gagaling ng ating mga mag-aaral. Palakpakan, kahuhusay talaga. Ang gagaling. Number two, it's indeed puso. Puso, ayan. So, kailangan mga mag-aaral kapag tayo ay uh, may sasabihin, Isipin niyo muna, makatutulong ba ito? Magiging maganda ba ang resulta kapag binanggit ko ang mga salitang ito? Hindi ba ako makakasakit ng damdamin? Isa alang-alang iyan. Number three, sumisigaw kapag nakikipag-usap. Hoy! Hoy! <laughs> sumisigaw kung nakikipag-usap. Ganun ba dapat? Baka mag-aaral. Ang kasabutan ni ka, X, X po, sagot ni Monbix, number three. Pekin X din kay John Paulo X. Kay Kian X din. O, talaga nga naman. Nagaling, ano, huhusay ay sa nakasagutan natin. Sa number three ay X, huwag tayong sumigaw kapag narigpag-usap. Kung tayo man ay galit na, aba, mga mag-aaral, try to control yourself. Maging mahinahon pa rin para maging maganda pa rin ang resulta, ang alalabasan ng ating pakikipag-usap sa ating kapwa. Lalo tigit sa ating mga magulang, huwag uh, sasagot ng pabalangha. masamayan masama yan. Magagalit ang ating may kapal. Number four, di ako nakikinig sa iba. Bagkus, gusto ko ako ang pakikinggan ng iba. Di ako nakikinig sa iba. Bagkus, gusto ko ako ang pakikinggan ng iba. Ano ang kasagutan sa number four? Ang sagot ni Gian Lat ay X kay Mika din. Ay, maging magalang po dapat ayon kay Martin. Tama ka diyan Martin. Ayan, number 4x kay Lenila, John, Mika, Josh, Gian, Carl, at kay Alia at marami pang pa sumasagot. So, tama kayo. Josh, Janelle, tama ka diyan. So, it's indeed x. So, kinakailangan mga bata Um, igalang natin ang ating kausap. At uh, syempre, makinig din naman tayo sa suggestion o yung suggestion ng iba. Hindi lahat naman sa pagkakataon na tayo lagi ang tama. Ano? Pakinggan din natin ang ibang tao. Okay? All right Number five, iginagalang ang opinion ng iba. Iginagalang ang opinion ng iba. Ikinig na Rose, heart. Shamia, heart. Ayan, very good ha. Martin, heart, heart, heart. Puso, puso po. <laughs> okay, it's indeed, it's a heart. All right. so, so number one, puso. Number two, puso. Three at four, X. And five, puso. Ayan. So, yan ang inyong pinag-aralan kay Tutor Bell noong nakaraang linggo. At ngayon, tayo ay dadako sa ating bagong aralin. Hanapin sa puzzle ang ilan sa mga salitang may kinalaman sa elemento ng maikling kwento. Ang mga ito ay maaaring nakasulat ng pahiga, pababa, uh, pahiga, I mean, then pababa, then or pahilis. Okay? So, tingnan natin ano kaya yung mga elemento ng maikling kwento na makikita natin dito sa puzzle na ito tingnan niya mga bata at habang kayo ay tumitingin ng mga elemento ng maikling kwento, basahin muna natin ang inyong mga pagbati. Ayon kay ginoong Mark Edward, Look to kay Sir Mill, meron pong tagpuan. Uy, tama ka dyan. Tingnan natin. Tingnan natin, Sir Mill. yon naman, tagpuan. Tama ka din. Kylie, Monbret, Irish, Hi, Sir, Carl, Yunila, at marami pang iba. <laughs> okay, ano pa? pinakita din na simula. Uy, ang galing. Meron ding buhay. Talaga nga naman. Tama ka dyan. John Paulo lakas. Si Martin. Tama din. Tama. Kay Sid. Meron din tayong nakita. Wakas. Yan. Meron din tayong nakita ang tauhan. Hindi mawawala ang tauhan o yung karakter sa ating binasang kwento o binabasang kwento dahil mahalaga magkaroon ng tauhan. At kung wala nito, walang Umiikot na kwento, hindi ba? <laughs> Kaya mahalaga yan, syempre. Okay? So, tunggalian. Ayan ang ating nakita. Nariyan ang tagpuan. Parang kawitin lang ni Moira. Ano, di ba? Tauhan. Mayroong simula. Mayroong banghay. Yung content. May tunggalian din. At mayroong wakas. Mahalaga ang mga iyan para makabuo tayo ng maikling kwento. Anong kwento? Kaya ako naniniwala, mga mag-aaral, na ikaw, ikaw ngayon na nagka-type ngayon, na nanonood, kay Tutor Jester, lahat tayo ay pwedeng maging writer. Lahat tayo ay pwedeng bumuo ng kwento. Paganahin lamang ang, ang aking imahinasyon at tiyak makabubuo ka ng kwento. Kung hindi man kagandahan sa simula yung nabuo mong kwento, okay lang yan sapagkat lahat naman tayo nagsisimula sa hindi kagandahan, ano. So, ang mahalaga, we are trying our best. Okay? So, lahat tayo ay writer. Lahat tayo ay magiging author. Tandaan yan, mga bata. Okay. So, narito ang ating sunod na gawain. Panuto, hanapin sa kahon ang mga tamang salitang hudyat ng pagkakasunod-sunod. Hanapin daw sa kahon, doon sa ibabang bahagi ng ating PowerPoint, ang mga tamang salitang hudyat ng pagkakasunod-sunod. Ginagamit natin itong mga salitang hudyat nito para mas maging malinaw ang uh, pagkakasunod-sunod ng ating nabuong kwento o yung ating binasang kwento. Maaari tayong pumili sa unang-una, pagkatapos, pangalawa, pinakamahalaga, at panghuli. Ulitin natin ang mga choices. Unang-una, pangalawa, pagkatapos, at syempre, nariyan din ang panghuli at ang pinaka mahalaga. Siyempre, hindi mawawala yan, mga mag-aral. So number one, ano kaya ang tamang kasagutan? Pero bago iyan, pagbati po, kina Ma'am uh, Lina Montalvo at siyempre, kina Ma'am Orea Naleb, Ma'am Adelfina o Alfredina Preza at mga guru ng Camus Central School at Ma'am Antonina Bautista ng Barcolan Elementary School sa Gamu, Isabela, Region 2. That's coming from Martin Angel Dave. Nagumpresa ang isa sa ating mga nating Itulay shooter or chuti of the Week. Saludo kami sa iyo. Happy watching from Takaytay, Sungay Elementary School, Division of Community. Always watching Itulay with you. Maraming salamat mga mag-aaral. Kaya naman number one, balikan natin. Patlang sundan sa radyo o telebisyon ang mahalagang balita sa pagsama-sama sa pagsama ng panahon patlang sundan sa radyo o telebisyon ang mahahalagang balita sa pagsama o pagsama ng panahon ano kaya ang tamang kasagutan diyan at yan ay ang kasagutan ni ni Maria Janien pagkatapos ba Ayon kay Dela Peña, Jenica Candia, unang-una po, ganun din ang kasagutan ni Precious. Ganun din ang kasagutan ni Ayesha, ni Arkin, ni Kylie. Wow, ang gaganda ng na mga names. Kabibibo, kahuhusay, very active and participative kay Jenica. And let's reveal the answer. Unang-una, sundan sa radyo o telebisyon ang mahalagang balita sa pagsama ng panahon. Pero hindi lamang sa radyo at telebisyon, meron tayo, di ba, na nakakakuha tayo ng ating mga first-hand na information. Ukol sa bagyo o kung ano man, meron tayong tinatawag na internet o social media na sa ngayon ay talagang masasabi nating pangunahing source ng mga balita at impormasyon. Sino nakakuha ng tamang sagot? Ang dami, ano, nakatutuwang isipin na very active. Yan, Hello daw kay Rosemarie Garcia, teacher yata niya Pangala yan, very good eh? Maria, palakpakan ng inyong mga sarili Kung nakakuha na ta, tamang spot Kung hindi man, okay lang yan Number two Patlang mag-imbak ng pagkain sa bahay lalong lalo na iyong mga dilata upang hindi magutom Patlang mag-imbak ng pagkain sa bahay lalong lalo na iyong mga dilata upang hindi magutom Ano ang kasagutan mo? For number two Siyempre, sagot ni Mon Bits, Sagot din ni uh, Iris Jose. At ni Kelly Mirasol, pangalawa po. Tingnan natin, it's indeed pangalawa. Pangalawa, mag-imbak ng pagkain sa bahay. Lalong-lalong na iyong mga dilata. Upang hindi magutog. Natatandaan niyo pa ba mga mag-aaral noong nakaraang November 2020? Hindi ba hinagupit tayo ng bagyo at talagang naranasan natin na ang bagyong iyon. Kaya napaka, dahil, dahil sa sitwasyong iyon, naisip natin na talagang kailangan natin makinig ng radyo o telebisyon at internet at syempre mag-imbak ng mga pagkain gaya ng dilata upang hindi tayo magutom sa oras ng uh, kalamidad katulad niyan. Ano? On first hand, ako ay nakaranas mga mag-aaral noong January 2020 ng pagsabog ng bulkan dito sa aming bayan ng Taal, naisip namin mahalaga talaga mag-impact ng mga pagkain para sa ganon, kung may ganun pagkakataon, meron kaming mahuhugot, makukuhang mga pagkain at hindi kami magutom. Isang lesson yan para sa amin at para na rin sa lahat. Number three, mga dapat gawin kapag paparting ng bagyo. Number three, patlang mag-impact ng posporo kandila, flashlight at baterya na maaaring magamit kung kinakailangan. Ano kaya ang uh, hudyat na, na salita na maaari natin gamitin? <laughs> Di ba meron tayong unang-una at pangalawa? Siyempre hindi mawawala ang ano kaya ang tama. for number three. Ano ang inyong mga kasagutan? May pangatlo ba sa ating pagpipilian? Meron bang pangatlo? Ayon kay Eros Jose, pagkatapos. Ayan watching from Division of Nueva Vizcaya, Bangbang East Elementary School, si Evelyn Nacino Planto Corpus. <laughs> si Ma'am Evelyn Nacino Corpus, magandang hapon. Ayon kay Kian Anthony, pagkatapos po, ayan, Christine Joy, pagbitare, pagbati from Benjo. Opo, opo, yan ang mga kasagutan ninyo. Pagkatapos po, ayon kay Anna Rose, kay John Paolo, kay Jaiser, kay Janelle. Ayan. Pagkatapos po. Uy, maraming salamat kay uh, Tutor Joy, ang ating director. very good po. Thank you po, ma'am. Ayan. Pagkatapos, uy, ang galing ng kasagutan ni Fiona. Ariola, very good. Tingnan natin ang ating kasagutan. Grade 4 learners. Pagkatapos, tumpak hanggang husay talaga. Ang galing ni Elisa, Ganun din si Fiona, si Kay, si Martin. Very good po ako sa inyo mga teacher. Bibigyan ko kayo ng virtual clap. Ayan. Number four. Patlang manatiling mahinahon sa lahat ng sandali upang makaiwas sa dagdag na sakuna. Patlang manatiling mahinahon sa lahat ng sandali upang makaiwas sa dagdag na sakuna. O, kanina, meron tayong unang-una, meron tayong uh, pangalawa, meron tayong pangat o pagkatapos. Number four, ano kaya ang sunod? Pinakamalag, pinakamahalaga ayon kay Sid, ayon kay John uh, Paulo Maria, Arkin, Ayesha, Justin, yan kay Raphael. i -share, share, share lang ha mga bata para mas marami maabot ng ating online tutorial ngayong hapong ito kay Kyle. Si Martin kay Mika ang gagaling. Yan niya ay pinakamahalaga. Manatiling mahinahon sa lahat ng sandali upang makaiwas sa dagdag na sakuna. Kahuhusay talaga. Tumakot tayo sa number five. Patlang makinig sa mga balita tungkol sa pagbabago ng panahon. Patlang makinig sa mga balita tungkol sa pagbabago ng panahon ayon kay uh, Eros kasi pinakamahalaga number 5 uh, number ayon kay Kyle panghuli kay Cynthia yay yay daw ayon kay ano <laughs> kay Justin panghuli po ayan kay Mika Ventoranza watching from Tilapayong Elementary School si Justin Lee Tunanan ayan malay niyo kayo na maging cutie of the week katulad ni Martin di ba Okay, si Josh. Panghuli po. Ayan. Panghuli. Kay CJ. Kay Maria. Kay Rochelle. Ayan. Maraming salamat. Tingnan natin ang tamang kasagutan. Panghuli. Uy, ang dami talang nakakuha ng tamang kasagutan. Si Josh. Si Precious. Kitang-kita ko dito, ha? real-time comments ang gagaling ng ating mga mag-aaral. Nanonood from Lamorito, Gimba, Nueva Ecija, si Benjo. Maraming salamat din kay Ma'am Alma. Kalibo, all the way from Lanao del Norte. Maraming salamat kay Ma'am Shin at kay Sir Jezrel. Maraming salamat sa pagtutok. Ayan. Tama ang kasagutan ni Alia Si Janelle. Very good. Very good talaga. Ang gagaling ha watching from uh, elementary school, si Edisha Lay. Good, uh, good afternoon po. Um, Kian Anthony Inostro po. Watching from Calibo Pilot Elementary School. Calibo Aklan. Ang sarap siguro mag, ano, mag um, Boracay. Tama ba ang Aklan? Uh, tama ba? Correct me if I'm wrong. Sa so may Boracay, di ba? Magandang hapon din kay Tutor Bell. At salamat, Tutor Bell, sa pagsama sa ating mga mag-aaral noong nakaraang linggo tiyak maraming natutuhan ang ating mga mag-aaral kay hey, Tutor Bell. Thank you so much po, ma'am. Ngayon, basahin natin ang isang teksto at sagutin ang mga sumusunod na nakatanungan sa susunod na mga slides. Handa na ba mga mag-aaral? For sure, handang-handa na sila. Okay, so, so simulan na natin. Sumapit ang bagong taon. Naghahanda ang pamilya ni Pedro ng mga pagkain para sa medyanoche. Sa handaan, mayroong lechon, spaghetti, lumpia, fried chicken, at paborito niyang chocolate cake. Nakatatakam, hindi ba? <laughs> eh, nang sumapit ang alas 12, takam na takam na tinikman ni Pedro ang mga handang pagkain sa hapagkainan. Hindi niya namalayang na ubos niya ang kalahati ng chocolate cake alas dos na ng madaling araw at gusto na ni Pedro na matulog ngunit biglang sumakit ang kanyang tiyan ulitin natin ang ating kwento sumapit ang bagong taon naghahanda ang pamilya ni Pedro ng mga pagkain para sa medianoche sa handaan ay mayroong lechon spaghetti lumpia fried chicken at paborito niyang chocolate cake. Nagutom ako bigla, nagutom tuloy si Tutor Jester. Sana bagong taon na ulit. <laughs> Nang sumapit ang alas 12, takam na takam na tinikman ni Pedro ang mga handang pagkain sa pagkainan. Hindi niya na malayang na naubos niya ang kalahati ng chocolate cake. Alas dos na ng madaling araw at gusto na ni Pedro na matulog. Ngunit, biglang sumakit ang kanyang tiyan. Ay may mga katanungan tayo batay doon sa kwento na ating binasa, batay doon sa ating teksto. Pero bago iyan, magandang hapon mula sa Tilapayong Elementary School. Hello daw kay Ma'am Evelyn Francisco, tuwang-tuwa ngayon. Si Ma'am Evelyn Francisco for sure. Pagbati yan mula kay Alia. Watching from Lamorito, Gimba, Nueva Ecija. Pagbati mula kay Benjo. Ano daw ang ginagawa ng pamilya ni Pedro? Batay doon sa kwento na ating binasa, ano daw yung ginagawa nila na pamilya ni Pedro doon? May piyesta ba? May birthday yan ba? Ano ba? Ano bang meron doon sa ating binasang teksto? Ayan. Okay. Watching from Lucena City Bliss Elementary School, Grade 4 Student Section Emerald, si Gian Lat. Uy, nakikita nakikita dito, Gian Lat ha. Very good. Pa-shout out sa teacher ko, na si Ma'am Evelyn ng sila pa kayo. Ang kay Alia, nabanggit na natin. Naghahanda po para sa medyanoche. Ayun yan kay Kylie Aliwalas. Very good. Nagpe-prepare po ng pagkain ayon kay Martin. Ba may, ba may, may, ano, may bagong taon na paghahanda po ayon kay Monbets. Naghahanda po, sir, para sa medyanoche. Naghahanda po kasi nga may bagong kasi nga bagong taon. Ayan, ayon kay Alia, kay Princess, kay Justin, watching from Batangas City South Elementary School. Uy, maraming salamat. Uy, piyes, may piyesta daw. Ayon kay Ashley, Uy, hello, hello and happy listening to Sir Jess Rick, ng Division of Batangas, ang ating Project Development uh, Team Officer mula sa Batangas. Ayan, teacher Jester, Sir, po sila ng mga pagkain para sa medya noche. Ayon yan kay Sir Mil, kay Sir Mark Edward Lutu ang ating idolo mula sa Dallas Elementary School. Ayan. <laughs> Salamat. Kita niyo naman mga mag-aaral, hindi lamang mag mga estudyante na katulad ninyo ang nakakasama natin sa ating itulay online tutorial, but also pati na rin ang ating mga guro. Panapakan naman natin ang ating mga magigiting at mahal na mahal nating guro. Thumbs up po para sa inyo. So ang kasagutan, naghahanda sila ng pagkain para sa kanilang medianoche. O, oh, di ba? Nagutom kayo bigla. Number two, ano ang ginawa ni Pedro nang sumapit ang medya noche? Ano daw ang ginawa ni, ni Pedro? Noong sumapit na ang alas dose, ang medya noche. Ayan. Yun. Ay, salamat sa inyong compliment, ha? Justin Lee, maraming salamat kay Eros Jose. Parang kasama lang kita kanina, Eros, sa grade 6. Ano? Salamat din ngayong sandaling ito. Yan. Tama kayo. Kumain ng chocolate cake po. Ayon kay Eros. Kumain ng maraming cake. Ayon kay Martin. Yan. Ano bang napapala natin? Ayan. Tam na tam na tinikman ang mga handang pagkain at partikular, kumain ito ng chocolate cake. Yan. Hindi naman masama na kumain ng mga handa. Sa kapag handaan, pag may handaan, hindi ba, dapat balanse lang. Ano? Hindi yung labis-labis. Huwag -labis. yung sobra-sobra. Baka nga sumakit ang ating mga tiyan. <laughs> Number three. Ano ang nangyari kay Pedro nang siya ay matutulog na? O ang dami nakain tong si Pedro, di ba? Tapos dumating na yung sandaling ay inaantok na ako, inaantok na si Pedro. Pero ano ang nangyari sa kanya nang siya ay sa sandaling matutulog na? Yan! Nakalahati niya po yung cake Ayon kay Elisha Lay Sumakit ang kanyang chan Ayon kay Eros Sumakit po ang chan Ayon kay Fiona Yun Eh, nang napapala mga mag-aaral ha Huwag labis-labis sa pagkain Ayan So, dapat alam yan mga mag-aaral So, bilang sumakit Ang kanyang tiyan. Kayo ba ay ganyan? Katulad ba kayo ni Pedro? Ha? Okay. Yan. Very good. At hindi ko nakatulog itong si Pedro ayon si Mary Ann Santos, si Precious. Ganun din nakasagot ni Josh, ni Gab, ni Lexer, ni uh, Justine, ni Camille, ni Sunshine, Romick. Yan. Justin Lee. Very good. Palakpakan muna yung mga sarili. Applause for you. Okay. Number four. Bakit kaya biglang sumakit ang tiyan ni Pedro? Ano daw ang dahilan ng pagkakasakit ng tiyan itong ating bida na si Pedro. Mika, magandang hapon kay Rochelle, kay Kian. Magandang hapon to you. Yeah. Sumakit ang tiyan. O nga, bakit kaya? Biglang sumakit ang tiyan ni Pedro. Kay Reyes, kay Rochelle, magandang hapon. It was on. So, bakit daw? O bakit kaya biglang sumakit ang tiyan itong si Pedro? Sa sobra pong pagkain, Ayun ah, kay Camille, Camille Hernandez. Yan. Pinaubos niya po ang kalahati ng cake. Mm -hmm, tama kayo dyan. So ano ba kailangan natin gawin? Dahil maraming nakain ito si Pedro. Sa iyong palagay, kung kayo ang pagbibigyan ng pagkakataon, mga bata, ano kaya ang sa tingin nyo'y magiging wakas ng ating kwento? Sige nga, itype nyo mga mag-aaral ang sa tingin nyo'y magiging wakas ng kwento na ating binasa. So, sabi ko nga kanina, tayong lahat ay author. Tayong lahat ay writer. So, pagbibigyan kayo ngayon, e, Tutor Jester, sa inyong palagay, ano ang magiging wakas ng ating tekstong binasa? Okay. Si Kian, may kasagutan. Hindi daw nakatulog ng maayos itong si, uh, si Pedro. Ayon kay Jose. Ayan. Tama. Ang gagaling ha. Sige na, mga mag-aaral. Sa sobrang pagkain po niya, hindi siya makakatulog na maayos. Ang ito, Azon. Yan. Huwag pong kain madami po ayon kay Alicia. Maraming kinain na tsokolate ayon kay Benjo. Yan. Ayon kay Mika Ventoranza. Para sa kanya, isinugod po si Pedro sa hospital. Maaari. Magandang kasagutan yan, Mika. Tama ka dyan hindi po din sinakulog ng maayos. Ayon kay Eros maaari. Tama ka dyan. Okay. Tama din ang sagot ni Kian. Dadi siya sa ospital. Ayon kay Mika. Hindi sa makatutulog ng normal dahil may maya kikirot-kirot ang kanyang tiyan na masakit. Yan. Okay. Ito yung kasagutan ni Tutor Jester. Si Pedro ay dinala sa ospital upang mag Pagaling. Tama ba si Tutor Jester? Maaari. Baka daw, yan. Lumap ito ayon kay Sir Mil. Teacher Jester, lumapit si Pedro sa kanyang mga magulang at humingi ng paumanhin po at pinainom ng gamot ng kanyang mga magulang. Tama ang iyong kasagotan, Sir Mil. So ito namang si Tutor Jester, dinala agad sa ospital. Pero pwede din namang bigyan ng paunang lunas ng kanyang mga magulang ang kanya ang kanilang anak na si Pedro. So tama ka diyan, Ginoong Mark Edward. A look to na ni Pedro na huwag nang kumain ng marami. Tama! Tama ka dyan, Mika. Hindi na siya makatutog dahil uh, masakit daw. O kirot ng kirot ang kanyang tiyan. Pumunta si Pedro sa ospital para magpagaling at magpahinga. Tama! Tama ka! Ayesha! <laughs> right, galing talaga kay bibibo ng ating mga mag-aaral. Ang maikling kwento, tandaan mga mag-aaral, ay may tatlong bahagi. Ito ay ang simula, tunggalian at maging wakas. Simula, tunggalian at yung ating wakas na tinatawag. Ang simula ay ang bahagi kung saan dapat na maging kawili-wili kaysa sa iba pang bahagi ng kwento. Dito nakasalalay kung magpapatuloy pa o hindi ang mga mambabasa. Gaya nga ng aking nabangit kanina, lahat tayo may chance na maging writer, na makapagsulat ng kwento. So, sa simula pa lang mga mag-aaral ng inyong naiisip na kwento, aba, mag isip na kayo ng eksena, o tagpo, na talagang kawili-wili, ay, ito yung naisip ko, na maaaring mag maganda sa unahang bahagi ng kwento, ilagay lang yan. Be creative lang. Di ba? pagganahin ng imahinasyon. At syempre, ang wakas ay binubuo ng kakalasan o katapusan. Ang bahagi nagpapakita ng unti-unting pagbaba ng takbo ng kwento mula sa kasuktulan ay tinatawag natin kakalasan. Ang katapusan naman ay ang bahagi kung saan maging masaya o maaaring maging ang dulo ng ating kwento. Gayunpaman, may mga akda na gustong mabitin ang wakas ng kwento at hinahayaan ang mga mamabasa na humatol o magpasya kung ano nga ba ang maaring wakas. Yun ang kinagandahan din mga mag-aaral ng um, pagkakaroon ng pambibitin ika nga. Ano? Nabibigyan natin, ng, kung tayo yung writer, nabibigyan natin ng pagkakataon ang ating mga mag-aaral o mambabasa na sila mismo ang makapag-form ng, um, ng wakas ng kwento. Pero, siyempre, mahalaga pa rin na kapag tayo susulat ng kwento, ng istorya, mahalaga na kompleto ang ating message or content ng ating nabuong kwento. Magandang hapon, teacher, tutor, jester. Shout out din Then, kay Ma'am Evelyn Francisco ng Tilapayong, Elementary School that's coming from Aliyah. Ayan, maraming salamat. At syempre, narito ang ating ilan pagsasanay. Piliin ang naaayong wakas sa mga susunod na teksto na nasa ibaba. So, kayo mismo, mga mag-aaral, ang ipili. Alin ba yung angkop na wakas dito sa inihanda ni Tutor Jester? Actually, inihanda ng ating development team na uh, wakas. Meron tayong choices, don't you worry, di ba? Number one, nagtanim si Aling Linda ng mga bulaklak. Dinidiligan niya ito araw-araw at nilalagyan ng mga pataba dahil sa kanyang pag-aalaga, patlang, eh, namumulaklak o namulaklak ng napakaganda ang kanyang mga itinanim. Or letter B, maaari din ba na nalanta ang kanyang mga tinanim? Ano ang kasagutan? Ano ang maaaring maring wakas para sa statement o pahayag na iyan? Let's see ang kasagutan ni Rochelle, ni Fiona, ni Kian, Camille, Kyle, ni Janelle, ni Camille, ni um, Kian, ni Martin, ni Fiona, ni Josh, ni Lexer, ni Gian. Ang daming kasagutan. Palakpakan muna ang inyong sarili. Tuwang-tuwa si Tutor Jester. Ang bibibo, bigyan niya sila ng masigabong palakpakan. At ang tamang kasagutan, better eh, namulaklak ng napakaganda ang kanyang mga tinanim. Hindi ba mga mag-aaral kapag tayo ay nagtanim ng mga halaman, maaari siyang mamulaklak ng kayaganda. Siyempre dapat inaalagaan natin yung ating tanim. Tinibilagan kapag umaga, tanghali at hapon. Umaga parang ituring din natin silang mga pet, hindi ba? Number two, dumako tayo. Ito, umakyat ng puno si Fred. Pinagsabihan siya ng kanyang ina na bumaba. Ngunit gusto niyang kunin ang mangga na nasa dulo. Hindi niya na malayang natapakan niya. Ang isang hindi matibay na sanga. Ano kaya ang maaaring mangyari sa ating bida na si Fred? A. Eh, naglambitin at naglaro si Fred sa itaas ng puno. Kung ganun ba? Letter B, nahulog si Fred at talidaling dinala sa hospital. Number 2 po ay B, ayon kay Sid, kay Ayesha, kay Martin, kay uh, Eros, kay Gian, kay Eros, ang gagaling talaga ha? Kay Kaizel, o may bago tayong kasama. Si Precious, yan, si Precious, si Precious, yan. <laughs> po ko lang kayo mga mag-aral ha. Number two ay, syempre, letter B po, ayon kay Janelle. Tama ang kasagutan! Si Camille, si Carl, si Lexer, yan, si Raphael. Maraming salamat! Dumako tayo sa number three. Gusto niya na maging mataas ang kanyang marka sa pagsusulit pinag-aralan niya ang kanyang mga aralin ng mabuti. Hmm, kayo ba'y ganyan today? <laughs> Nang dumating ang takdang araw ng kanilang pagsusulit, ano ang maaaring mangyari kay Pe? Ulitin natin, gusto ni Pe na maging mataas ang kanyang marka sa pagsusulit. Pinag-aaralan niya ang kanyang mga aralin ng mabuti. Nang dumating ang takdang araw ng kanilang pagsusulit, ano ang maaaring mangyari kay Pe? Eh, nasagutan niya ang mga tanong at nakakuha ng mata as sa marka. O letter B ba? Nahirapan siyang sumagot sa mga tanong. Ano ang kasagutan mo? Aking learner. Ayon sa kay uh, Sid, letter A. Kay Gian, kay Sanjay, kay Camille. Kay Mika, kay Martin, kay uh, uh, Camille. Uy, ang talaga. Ang kasagutan nila ay pawang letter A. So letter A nga nasagutan nitong si Pe ang mga tanong at nakakuha ng mataas sa marka. Ganun din ba kayo mga mag-aral? Opo o hindi po, nag-aaral din ba ng mabuti kapag may pagsusulit? Kinabukasan? O kahit hindi kinabukasan? Ahead of time? Three days before? One week before? Kailangan na mag-aral ng mabuti para hindi masiro. Para matuwasin na uh, teacher. At syempre, lalo tingit matutuwa ang inyong mga magulang. Dahil naghihirap sila, sila ay kumakayod para makapag-aral kayo. Suklian naman natin sila. Nag-aaral doon ng mabuti itong si Elisha. Lay, maraming salamat sa kasagutan mo. Opo, nagagawa po ako ng module. Ayun yan, kay Fiona. Ang kusay naman, Fiona. Ha? Ang galing, ha? Sigurado na kapag mababasa ito ng teacher mo, tiyak tuwang-tuwa siya ngayon sa sandaling ito. Hey, pa-shoutout daw sa kanyang daddy, Mahalindo, at Mami Debbie, at kay Ate Mawi po. Ayan yan, kay Martin. Hello po. Mami Debbie at Daddy Mahalindo. Salamat po sa laging pag-support sa Iplay. Ayan. Okay. Opo, for my mommy. Very good. Number four, nagluluto ng ulam si Ate Ikay. Habang nagluluto, habang nagluluto, Nanonood siya ng magandang palabas sa TV Pagkaraan ng ilang minuto May naamoy siyang nasusunog Eh, agad siyang pumunta sa kusina At nakitang nasunog ang kanyang Nilutong ulam o, B, Hindi niya pinansin ang amoy At patuloy siyang nanood ng TV Ano kaya maaaring mangyari? Yan ay letter A. Eh, syempre Number 5 Buong hapong naligo ng, ng ulan O sa ulan itong si Jose ha, Sa ilalim ng ulan Naglaro siya ng bangkang papel kasama ang kanyang mga kalaro. Nagtakpuhan at masayang dinadama ang patak ng ulan. Na-imagine niyo ba mga mag-aaral? Kinagabihan, hmm, bigla siyang bumahing o pumatsing. Ano kaya maaaring mangyari? A. Naging mahingbing ang tulog ni Jose. O B. Inubo si Jose at magdamag siyang nilagnat. Mga mag-aaral, Huwag Clarence si Jose. <laughs> so, ang tamang kasagutan... ay, meron tayong konting uh, um, error dito, pero aayusin natin, ano? So, mga mag-aaral, ang tamang kasagutan dyan ay letter B. Okay? Letter B po. Okay? So, letter B. Anyway, kung hayan natin ang ating sunod na gawain. Letter B, ang tamang kasagutan dyan, mga mag-aaral, ano? Kaya naman batiin natin na magandang hapon si Alia, si Eros, naghanapin sa kahon ang nararapat na waka sa tekstong inilahad. Ito yung ating mga choices. Kaya't nakakuha siya na mataas sa marka sa kanyang pagsusulit. B. Kinagabihan siya ay nilagnat at hindi nakapasok sa kanyang trabaho. Letter C. Masayang kinain ng pamilya ni Liza ang mga pinitas nilang mga hinog na bunga. Ang iba naman ay kanilang ibinenta. Letter D. Siya ay pinagsabihan at pinagmulta sa kanyang ginawa. Letter E, kinabukasan, agad-agad silang pumunta sa dentista at binunot ang kanyang nasirang ngipin. Hanapin sa kahon ang nararapat na wakas sa tekstong inilahat number 1. nagtapo ng basura si Dita sa sapang malapit sa kanila. Ano ang maaari? Ang kasagutan ni Tutor Jester ay letter D. Ay yan. So ipagpapatuloy na lamang natin mga mag-aral ang natitirang mga numero samantala mga mag-aral ako muna po ay uh, magpapaalam. Kasama niyo po ngayong hapon si Tutor Jester at ugaliing manood at makinig at matuto sa ating itulay e online tutorial mula lunes hanggang biyernes alas 9 ng umaga hanggang hapon. Ako muli si Tutor Jester nagsasabing mag-aral lang buti upang buhay ay bumuti. Maraming salamat. Susunod po si Tutor Mark C. para sa ating Filipino five, Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating itulay e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito Live Free Online Tutorial Session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay e tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!